Walong senyales o palatandaan na malapit ng mamatay ang iyong aso. Alam ng mga pet owners na ang mga aso ay may limited na oras upang mabuhay, ngunit hindi nito nawawala ang ating pangamba na mawawala sila, tinuturing natin ang ating mga alagang aso bilang pamilya, kaya ang pagkawala o pagkamatay nila ay masakit sa puso. Kung mayroong kang aso na may terminal illness sa kanyang golden age, ang bidyong ito ay para sa iyo. Narito ang mga palatandaan sa kanya na maaring bantayan. An early indication that a dog is terminally ill. Isa, matamlay nabawasan ng enerhiya at sigasig kapag matamlay ang isang aso ito ay maaring natutulog siya ng higit pa kaysa sa usual na ginagawa niya, gusto niya lang ay halos matulog lang, ito ay marahil para makatipid sa enerhiya maaring pumunta sa mga lugar na kung saan maari itong maging payapa sa kapaligiran nagpapakita ng kawalan ng interest sa mga nakagawiang gawain, ang usual behavior niya ay mukhang nabawasan o nawala poor sanitation, at hindi mo na nakikitaan na nakakondisyon ang sarili gaya ng dati. Dalawa, nabawasan hanggang sa walang ganang kumain. Karaniwang nakikita sa aso na may sakit na, lalo na para sa mga aso na may cancer, at sumasa ilalim sa chemotherapy, dahil sa pagduwal bilang isang epekto ng mga gamot na natatanggap kaya malamang na hindi sila interesado sa pagkain. Kapag nasa ganitong sitwasyon, ang aso ay nagkakaroon ng tuyo at sticky mouth dahil sa dehydration, hindi kakikitaan ng pagka-enjoy sa pagkain, kadalasan ko kumain ay napaka -konti o talagang hindi siya kumakain dahil sa pagsusuka, at may posibilidad na maging mapili siya sa pagkain at kainin lamang ang familiar na pagkain. 3. Pagbaba ng timbang ang mabagal o bigla ang pagkawala ng timbang, ay maaaring sanhi ng mga degenerative diseases o ilang uri ng malignancies. Ang aso ay maaaring ipakita sa itsura, na mukhang mahina at payat, ito ay resulta ng matinding kahinaan at body wasting, na kung saan ay mas kilala bilang kakeksya. 4. Palaging gustong mag -isa. Ang aso mo ay kakikitaan na hindi ka pinapansin sa kahit anong gawin mo, imbes na maging excited o curious siya, maaring maging clingy, ngunit most of the time, may posibilidad na maghanap ng distansya at naghahanap ng alone time. Impending indication that a dog is dying. Isa, nabawasan ng aktibidad, kadalang kumilos at isyo sa balanse. Dahil sa pagbaba ng glucose, ang katawan ay makadarama ng panghihina, na magre-resulta ng muscle twitch spasm, hirap sa paggalaw, nangangailangan ng maraming effort para magawa ang simpleng gawain, at nagsisimulang matumba habang sinisikap nito ng husto na gumalaw. Dalawa, nababawasan ang pagkaramdam niya sa pagkauhaw. Nabawasan ang abilidad na uminom ng tubig, o lumunok, maaring umubo, o mabulunan sa ilang solidong pagkain, hindi comfortable sa pagkain at pag-inom, at hindi na din niya kaya pang makalakad patungo sa kanyang water bowl. 3. Bowel Incontinence Kakulangan ng kontrol sa pag-ihi at pagdumi dahil sa pagbawas ng kontrol sa sphincter muscle, wet at poop sa kanyang blanket dahil sa kahinaan ng katawan. 4. Hindi mapakali. Kapansin-pansin na hindi mapalagay sa kasalukuyang kalagayan, balisa at napaka-hindi komportable, nagpapakita ng pagbabago sa pag-uugali, maaring hinihingal, umiiyak at maaring subukan na bumangon, at dapat ibahin mo ang position at times when in need of something, lalo na kung bedridden ito. 5. Pain in subjective pero since ang mga aso ay hindi ito kayang sabihin sa paraan na kaya nating mga tao, kailangan natin itong obserbahan ang mga non-verbal na pahiwatig, may posibilidad na hindi mapakali, at magulo, madaling magalit at maaring umiyak. Anim, ng pagbabago sa paghinga. Ang mga pagbabago sa mga pattern sa paghinga ay nakikita dahil sa kahinaan ng respiratory muscles ng aso to inhale and exhale, maaring magpakita ng mga palatandaan ng mas mabagal at hindi regular na paghinga, at maaring huminto sa pagitan ng mga paghinga, maaring gumamit ng bibig upang huminga din, maari din itong magpakita ng mabilis, mababaw at mabagal ng paghinga kapag nasa sakit, isang pangkaraniwang senyales sa malapit na kamatayan. Ito. Pagbabago ng kulay ng mga gums. Ang mga normal na malusog na aso ay may kapansin-pansin na kulay rosas na gums ngunit ang hindi normal ay ang maging pale, maasol at maputi ang mga gums dahil sa mahinang sirkulasyon. At number 8 mas malamig na temperatura ng katawan. Ang normal na body temperature ng isang aso is about 38 hanggang 39 degrees Celsius, bumababa ang body temperature at malamig kapag hinawakan. Hindi madaling bagay ang magpaalam sa iyong aso na naging bahagi ng iyong pang-araw-araw na buhay, may mga pagkakataong ang lahat ay abala sa trabaho, kung saan wala kang makakausap, walang balikat na iiyakan, at walang emosyonal na suporta mula sa iyong mga kaibigan at mga mahal sa buhay, at ang mayroon ka lamang ay isang aso na nagpapaalala sa iyo na hindi ka nag-iisa. Isa ito sa pinaka-powerful na damdamin sa mundong ito ginagawa nilang espesyal ang bawat araw, ngunit paano kung kalusugan ng iyong aso ay lumala ngayon, dahil sa terminal illnesses o pagtanda. At yan na nga ang ilan sa mga senyales na malapit ng mamatay ang iyong aso, sana ay may natutunan kayo sa ating video ngayon. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panunood. In early indication that a dog is terminally ill. Isa, matamlay. Dalawa, nabawasan hanggang sa walang ganang kumain. Tatlo, pagbaba ng timbang. Apat, palaging gustong mag -isa. Impending indication that a dog is dying. Isa, nabawasan ng aktibidad, kadali kumilos at isyo sa balanse. Dalawa, nababawasan ang pagkaramdam niya sa pagkauhaw. Three, bowel incontinence. 4. Hindi mapakali. 5. Pain. In subjective pero since ang mga aso ay hindi ito kayang sabihin sa paraan na kaya nating mga tao, kailangan natin itong obserbahan ang mga non-verbal na pahiwatig, may posibilidad na hindi mapakali at magulo, madaling magalit at maaring umiyak. 6. Pagbabago sa paghinga. Ito, pagbabago ng kulay ng mga gums. At number 8, mas malamig na temperatura ng katawan. Ang normal na body temperature ng isang aso is about 38 hanggang 39 degrees Celsius, bumababa ang body temperature at malamig kapag hinawakan. Hindi madaling bagay ang magpaalam sa iyong aso, na naging bahagi ng iyong pang-araw-araw na buhay, may mga pagkakataong ang lahat ay abala sa trouble, kung saan wala kang makakausap, walang balikat na iiyakan, at walang emosyonal na suporta mula sa iyong mga kaibigan at mga mahal sa buhay, at ang mayroon ka lamang ay isang aso, na nagpapaalala sa iyo, na hindi ka nag-iisa. Isa ito sa pinaka-powerful na damdamin sa mundong ito ginagawa nilang espesyal ang bawat araw, ngunit paano kung kalusugan ng iyong aso ay lumala ngayon, dahil sa terminal illnesses o pagtanda. At yan na nga ang ilan sa mga senyales na malapit ng mamatay ang iyong aso, sana ay may natutunan kayo sa ating video ngayon.